Yes! Puro likod. Oh, yan, puro likod. Ngayon, puro naman harap. Oh. Naka-lipstick kami. Nag-walk up like this kami, naka-lipstick. Huwag ako tuloy kasi pinakain yung pinag. Hindi ko pa nasuklay. Good morning, sunrise. Wala namang sunrise. Ay, hindi. Ito ang pamang yun. Diba? 20,000 parang own house na. Oo. Di ba pag-aari ng mayor yun? Yes! Good morning, sunrise. Alam mo yung mga photos niya, yung video natin. Binaano lang niya, nilagay lang niya doon sa may tabi ng fence. Wala, Ano? nag-aakyatan sila hanggang sa ganito. Amoy sungayan pa rin yung hininga ko. Hindi ko parang yan. Ano yun? Medyo lang po. Huli ka, Balbon. Ano? Ano itsura mo? Ay. Pot. In flagrante delicto. Mhm. Oo nga. Itsura naman. Napakagandang landscape. Tignan natin. Ganda. Meron pa siyang bridge. Bridge over troubled water. Yan. Kabungawan. Siguro maraming bungaw dito. Ano? Ganun naman eh. Ang mga pangalan, places, pag may an, ibig sabihin, marami sagana. Kabungawan. Bangayan, ibig sabihin maraming nagbabangayan. Ayan. Kabungawan. Alright. So, may mga cottages dito. Mukhang private dito. Yan, meron din silang mukhang marami din silang meron din volleyball. Bati ko lang. Gusto ko to. Yan ang breakfast. Nakataas yung paa ni Myla. I'm ready to Rumble. eat and rumble. Masamang pangitain ito. Kahit po tayo. Yan, longganisa pati yan. Dapat suka ko na Ayun. Wala, sige, picture. Diyos ko, ano ba yan? Ano po itong damgit? Hindi maalat natin may pakabili mo. Bago siya. Yeah! Kain Ay. Hindi ka natin, kain tayo. Sige, mamaya na ako pag ano. Ito na nga eh. Kayos ka naman eh. Oo nga. Parang hindi tayo BFF. Wala nga. Ano ba ito? Hindi ko. Hindi. Kuha ka ng pagkain. Kuha na lang ako mamaya. Diyan ka tapos. Yan lahat kakainin niya to. Yung sali. Di ba? Isa pa. Mga tayo. Dati nga malaglag. Naalala ko yung photo ops muna bago kumain. Nalaglag siya sa ano ate May. Ganda pineapple juice. Come on, let's eat. Bili ka na ate. Sige, mamaya na lang ng Po. Diba? Ang laki. Ang daming gamit nito. Ano kaya hindi ko tinatapon to eh. Tama kayo masabi. Oh, diba? Very useful. Yung pala yung matamis. Sweet.
Sweet. Yan ang gusto ni Myla, sweet. Walang kumakain sa amin ito rin ng ano. Garlic. Garlic lang. Sumunod ko yata itong pusit. Oo ba yan? Ano no? Over ba? Okay lang. Yung pag hindi mo naman ginanyan, makunat. Sakto lang. Let's taste your egg. Kailangan ko i-expert. Ano ba? Brown tang suka. Pwede ba tayong longganisa? Naka-record pala. Wala kang ano, anniversary. Ang laki ng sumbo namin. Ako man. Diba? Ano ko eh? Diba? Ito tayo doon. Yung walang, ano, yung walang KJ. Ano ba yung next long weekend natin? Wala pa tayo. Hindi kasi, wala pa naman tayong advisory na hanggang Friday ang work, di ba? Sa ano, sa Monday, meeting tayo. Oo. Private ano tayo. Oo. Doon tayo sa Joe. Doon tayo sa Joey. Mag-post na ako dun sa Joey. Ang liliit ng hiwa nila. Pang ano talaga. Alam mo yung pang baryo na. Opposite nung luto ng asawa ko, Ate Ma, yung isang pirasong manok, 4 na hiwala. Para kaming nag-tag of war doon sa Oo. manok. Ano ko niya Ate Nila? Hindi lang nila. Ano yan? Sama high school ba yan? Parang ROTC. Oo, ROTC na. High school ba yan? Baka yung dalawang anak ko nag-RO sila. I'm tired. Sabi niya. Patay tayo. Yung isa ayaw niyang pinagpapawisan siya. Bisit siya. Gusto niya. Bunto? Oo. Hindi siya, Magkailan masyado yung bunto mo eh. hindi siya masyado matiisin. Tapos yung langaw na dumadapo sa ano, ayaw nila yun. Napasok na siya. Delikado yan. Oo. Dapat lang talaga na nilagay mo sila sa public. Pero babalik daw namin sa private. Nag-face-to-face na sabi ng asawa ko. Naawa siya eh. Maganda yun para matuto sila. Natuto ng katamaran yung Ate Mai. Kasi ano, Hindi sila na-challenge. Kasi relax yung public. Relax. Kasi ta-chat pa rin nila yung nasa cherry. Mama, busy-busy nila. Tapos yung buhay nila. Kasi module lang, makatapos ng module. Kasi may sariling oras sila. Tinapos mo na maaga, makakapaglaro ka. Doon sa Cherries, may online, may ano sila, webinar. May oras. Kung na-late ka daw, may punishment. kaya mo para maranasan din nila. Ang susunod ko ituturo sa kanila pag-ilapan. Yung bunso ko nagwawalis. Hindi ako marunong. Alam mo yung walis tambo? Binalikan niya. Sabi ko, ay kung di ako close sa potasyo talaga. Sabi, ako, biliran ko lang isang walis, tatlong walis.